oras dito sa ating buhay. Kaya't mga kabayan, wag na wag po tayong magpapadala, wag na wag po nating sasayangin ang ating oras sa ating buhay. Oras na kabayan para tayo ay gumalaw, oras na kabayan tayo ay mag-focus at mag-isip ng maayos para sa ating kinabukasan. Binigyan tayo ng Diyos ng sariling free will upang gamitin natin ang free will na ito tungo sa kaunlaran, tungo sa ikabubuti ng ating buhay. Alam nyo ba mga kabayan na napakaraming tao na naghihirap sa buong mundo sa ngayon? Hindi lang dito sa Pilipinas, hindi lang sa Afrika, maging ang mga malalaking syudad dito sa buong mundo ay naghihirap ang mga tao. Kaya't mga kabayan, tayo ay lumakad patungo sa kaunlaran. Huwag nating sayangin yung oras natin sa mga bagay na walang katuturan. Kinakailangan natin i-focus ang unang-una ang ating isip, ituon sa Diyos, ituon sa ating pamilya, ituon sa ating syudad, ituon sa ating gobyerno kung ano ang maibibigay natin at maitutulong natin sa ating kapwa-tao. At higit sa lahat, sa iyong church, kinakailangan i-focus mo yan. Ipanalangin natin yung isa't isa para magkaroon ng kalakasan upang lumaban sa buhay. Alam ba natin mga kabayan ang ating sitwasyon ngayon? Hindi lang inflation sa pera, hindi lang kahirapan, kundi napakatindi ang mga pagsubok ngayon. May mga lindol, may mga baha, may mga napakalakas na mga bagyo na dumarating sa ating buhay. Kaya naman mga kabayan, oras na para tayo ay mag-focus, oras na para tayo ay magkaisa, oras na magpalakasan, ipanalangin natin ang ating buhay sa isa't isa, sa mga pamilya. Sagipin natin ang mga nangangailangan ng tulong. At yan ay kaya nating gawin yan kung una sa lahat, ayusin natin ang ating pag-iisip, ituon natin sa kabutihan ang ating isip, tignan natin ang ating damdamin, ang ating passion, ang ating will at ang ating isip, pag-isahin natin yan, ituon natin sa may kapal. Walang silbi ang ating buhay kung wala ang may kapal sa buhay natin. Kaya't mga kabayan, sana ang simpleng ito na motivation ay magkaroon ng kahalagahan sa iyong buhay. Ini-encourage kita kabayan para sa tulong, para sa pagkakaisa, para sa tulong-tulong sa ikabubuti ng ating syudad. Napakahalaga po yan sa ating buhay, lalong-lalo na ang Diyos binigyan tayo ng oras. Kaya yung oras na yan ay gamitin natin upang ituon sa ating mga goals. Short-term goals man yan o long-term goals man yan, kinakailangan pahalagahan ang oras. Kinakailangan i-filter natin na parang strainer na maiiwan ang pinakamahalagang bagay na ating gagawin. At yun ang uunahin natin, i-priority natin, yan ang unang gagawin natin mga kabayan. Sa umagang ito, short lamang ang aking motivational speaker. Kaya't magkaisa tayo, magpalakasan, bigyan natin ng kalakasan ang ating buhay. Ituon natin sa may kapal at sa ating kapwa-tao. Kaya't magandang umaga po. Ako po muli si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. God bless you po.